guidelines sa pagpapatupad ng community quarantine sa Pilipinas na ipatutupad sa lahat ng rehiyon, probinsya at lungsod o lugar na inilagay sa ilalim ng General or Enhanced Community Quarantine. Ang pagsasailalim ng mga sumusunod sa Enhanced Community Quarantine simula Mayo 1, 12:01 in the morning ng umaga hanggang Mayo 15 ng 11:59 ng gabi. Ang mga lugar po under ECQ, National Capital Region, Region 3, Central Luzon, maliban po ang Aurora. Region 4A, yung Calabarzon, ang probinsya po ng Pangasinan, Benguet, Iloilo Province, Cebu, Cebu City and Cebu Province, the city of Bacolod, and the city of Davao. Ang Iloilo City po ay kasama rin sa ECQ. Lilinawin po namin, ang Iloilo City ay kasama po sa ECQ. Paumanhin mo, pero talagang base po yan sa dami ng kaso at doon sa kakayahan ng lugar na magbigay ng medical services. Ang grupo po ng 200 overseas Filipinos galing sa Milan, Italy ay bibigyan po ng PCR test pagdating nila dito sa ating bayan. Yung mga magte-test pong negative ay exempted na po sa requirement ng facility-based quarantine at papayagan na pong umuwi sa kanilang mga probinsya. Pero mag-undergo po sila ng 14-day home quarantine. Binigyan po ng otoridad si General Galvez bilang NTF COVID-19 Chief Implementer na mag-exercise ng kanyang discretion para gamitin po ang PCR o Rapid Antibody Test para po doon sa ating mga OFWs, mahigit kumulang 16,000 na ngayon po ay nasa quarantine facilities at sa iba pang mga foreign nationals. Lahat po ng darating na mga OFWs ay mamamanage po sang-ayon po sa updated algorithm ng triage at management ng repatriated OFWs from high risk or other jurisdiction na i-issue po ng Department of Health and the Bureau of Quarantine. Now, yung paragraph B po ng Interagency Task Force Resolution 29 is hereby amended as follows. Unang-una po, lahat po ng desisyon na mag-impose, mag-lift or mag-extend ng community quarantine sa mga probinsya, highly urbanized cities at mga independent component cities ay desisyon po ng IATF. Ganun pa man, lahat po ng mga gobernador ay meron pong authority na mag-impose, mag-lift, mag-extend ng ECQ sa mga component cities and municipalities, pero kailangan po may concurrence ng relevant regional counterpart body ng IATF. Yung mga mayor naman po ng cities and municipalities ay meron pong kapangyarihan mag-impose, mag-lift, or mag-extend ng ECQ sa mga barangay nila at kinakailangan din po merong concurrence ng relevant regional counterpart body ng IATF. This is without prejudice to the authority of the IATF to directly impose, lift, or extend ECQ in these areas should circumstances call for it. Wala pong LGU na po pwedeng magdeklara ng community quarantine regardless po ng nomenclature o anuman ang tawag nang hindi po sumusunod dun sa proseso na aking sinabi. Now, ito po yung Omnibus Guidelines on the implementation ng Enhanced Community Quarantine. Dahil mahaba po yan, ipapublish naman namin in its entirety. Ang babasahin ko lang po ay yung mga bagong provisions ng guidelines na applicable po sa ECQ, kasama po ang Metro Manila. Ito po, napakadaming lola na tumawag at sinasabi, kukurutin daw ang singit ko dahil kinukulong ang mga senior citizens. Well, mga lolo-lola, hindi naman po totoo yan dahil ang ating presidente at karamihan ng cabinet ay senior citizen. Pero kaming tatlong narito po, hindi pa senior citizens. No? Papunta na po sa pagiging seniors. Sa ECQ po, lahat po ng kabataan below 21 years old at lahat ng matatanda beyond 60 years old, yung meron pong mga immunodeficiency, yung meron mga comorbidities at iba pang mga sakit,
yung mga buntis, kasama po yung mga tao na naninirahan sa isang bahay, kasama itong mga individual nito, ay kinakailangan manatili sa kanilang mga bahay-bahay. Except, number 1, indispensable under the circumstance for obtaining essential goods and services, or when they are allowed to work in permitted industries and offices. So mga lolo-lola, hindi naman po kayo completely kulong. Pero, ulitin ko po, no, sa pag-aaral, especially vulnerable po ang mga elderly. Pwede lang po kayong lumabas para kumuha ng essential goods and services o para magtrabaho sa mga pinapayagang mga industriya. Sa manufacturing po, tuloy po na po ang manufacturing and processing plants of basic food products, medicine, vitamins, medical supplies, devices, equipment, at iba pang mga produkto, not limited to soap and detergents, diapers, feminine hygiene products, toilet papers, wet wipes, and disinfectants. So mas malawak po talaga ngayon ang allowed sa ECQ, no? Provided that the establishment involved in the production, manufacturing, packaging, processing, and distribution of food may operate at a maximum of 50% in the respective workforce unless the supply level of a basic food product warrants a higher capacity. In which case, magbibigay po ng otorisasyon ang DTI para po doon sa temporary increase of workforce capacity. Yung mga delivery services po, whether in-house or outsourced, transporting food, medicine, or other essential goods, delivery of clothing and accessories, hardware, housewares, school office and office supplies, as well as pet food and other veterinary products ay allowed na po maski under ECQ. So yung mga mahilig pong mag-shopping ng damit sa mga iba't ibang e-companies, po pwede na po kayo magpa-deliver. Yung power po siyempre, dati pa naman yung allowed, power, energy, water, information technology, and telecommunication supplies and facilities. Ang bago po, yung waste disposal services, as well as property management and building utility services. Ang mga airline and aircraft maintenance employees, including pilots and crews and ship and captains and crew, po pwede na rin po, bagamat this is subject to guidelines to be imposed by the Department of Transportation. Ang guidelines po, dapat may social distancing ng 1 metro po. So sa eroplano, parang hindi lang po yan every other seat dahil ang 1 metro will clearly be every 2 seats kung hindi ako nagkakamali. No? Ang media establishment po, at a maximum operational capacity of 50% of their total permanent staff complement as registered sa DOLE po, inclusive of reporters and other field employees as accredited by the PCOO. Yung mga construction workers po na accredited ng Department of Public Works and Highways para po doon sa mga ginagawang mga facilities intended for purposes of quarantine and isolation, yung mga facilities for the health sector, emergency works, flood control, and other disaster risk reduction and rehabilitation work. Yung mga manufacturing companies and suppliers ng equipment or products necessary to perform construction work. Yung mga manggagawa po na accredited ng Department of Transportation para po magtrabaho dun sa mga utility relocation works, specified limited works across 13 railway projects. Yung mga railway projects po, kasama na po dyan yung replacement works ng Metro Manila Rail Transit System, Line 3, provided na magkakaroon po ng on-site or near-site accommodations and or point-to-point shuttle service na aayusin ng mga maggagawa. Yung employees po ng Philippine Postal Corporation at the capacity necessary to maintain yung prompt delivery ng mga serbisyo sa mga kliyente, yung mga empleyado po ng Philippine Statistics Authority at the capacity necessary to conduct data gathering and survey activities related to COVID-19, and yung pag-register po at implement ng National ID System. At syempre po yung mga funeral and embalming services, provided that yung funeral service and operators are directed to provide shuttling services and or housing accommodations para sa kanilang personnel and staff. Yung mga humanitarian assistance personnel po, galing po sa civil society organizations, non-government organizations, and United Nations humanitarian country teams,
kasama na po yung mga individual na gumagawa po